sigun nga diri sikat itanawan ha. Sikat-sikatan itong tanawan Leyte kay ini inbong tuhang kamag-araman. But to the point na. So yako, anakon siring, balabag kita, makadto kita itong mga barangay nga mga tayaw para naton makilala nga mahingad to kita itong waray ko paghihapon ka hingad to eh. Oo. Pamahaw. May dito bago nga kuan. Diri ka. May dito bago nga kaunan. An kuan nga ni an balbakwa. Tara. Itaton hinin karuyag signon bagabuhaton. Oh, like makadtugitan mga lugar, barangay. Pero patigip mga kaunan unta no, mga kaunan, mga produkto, mga kun ano man ato man ipiwi. Oh. Ali ipay taksa ko. Ikaw warta ka upod. Oh, ba. Din riding in tandem. May ng pagtitirahon ni karaunan. Lah. Lapang. Malapang kita. So this is the palbakwa. Man, kita ka itong. Daw gamay dapat yung pasuga do. Nakakong kan iti. Ang iti ba? Ang salida. Tinuod ngayon ito. Ang bagang mga Indian kung pasuga. Ang una, tubtub-lera Mars. Kaya naabot nga Pluto. Namimitos na't ire itong mga sarakyan. Oy! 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 Ako nalibutin niya na. Di rin ang camera. Oy! Maganda morning. Kahusay talaga ito niya. Kuha talaga, no? Oo, siyempre. Stress ano kita mangigis. Ay! Good morning. Ala, kinaka-wireless pa ito. Pero ang buti ni ko nadara talaga. Kaya actually, may inano ako eh. Wireless siya. Kinabit ko siya sa cellphone. At ang ginawa ko is sinisync ko siya sa ano, sinisync ko siya sa pag-edit. Kaso hindi ko magawa-gawa. Oo, mahirap. Nahirapan ako mag-sync. Kaya siguro itong audio na napipick up nyo ay galing po dyan. Very sensitive din itong GoPro. So ngayon, naka selfie stick tayo. Tingnan nyo naman. Oo, naka selfie stick po tayo. Kasi tika muna, batiin ko muna ng good morning. Ay. Ope nga gayo. Anay di lamaya pag imang raw kita. Oo. Gusto kong magpasalamat na sa ating mga nagpapaabot ng biyaya. Katunayan po tayo sino nga ba naman ako para abutan ng mga ganito hindi naman ako sa inyo nang hingi, kusa lamang po akong nagpapabati. Napabati lang kita iyo. Ada kay salamat nag-aabot-abot man ini usahay baga nag-aagragaw pa kung hinoton mapalit ito na. Kagabi may danag anakong plano is magtitirok ako pagbutong hin memory card ada kay may danag PM makipar ko niya magbibigay siya pambili ng SD card na 128 gig
at compatible talaga rito sa GoPro. But sinabi ko maraming salamat, hindi ko yan tatanggihan kasi bigay mo. Abay, paggising ko naman kaninang umaga, akalain nyo naka-order na pala naman yung itong isa. So sabi ko naman doon, wag na po kayong mag-abala doon sa nauna kasi nakapag-order na pala. Ako naman, syempre tayo hindi ko naman pwede yan tanggihan sa mga ganyan, pero sa mga yung mga maliliit na bagay pwede natin yan tanggihan, pero yung mga malalaki, naku, hindi natin pwede tanggihan yan. Oo, saka bilib ako dito sa mga alien, mga engkanto at mga disugadaton, tungod kay mga kuan ininhira inin abierto ton era 6 sense, no, mga an era 6, no, an era 6 sense. Napabati la kita, nagyayakan la ko, nagtigol herang nagpapakabati. Di maya na order na, nabutong na. Tala imang rola kita tikan to kalsada. Oh, okay, maram ka mo kung tigahin kita yan, kung tigahin kita yan, ano yun, maya makurus ko kita kani mamamir. Kung tigahin kita yan, diri kita magbuburo balabag. Actually sa ring ko pa man, I am after hiton aton diri kay sigong nga diri sikat itanawan, sikat-sikatan iton tanawan Leyte kay ini inbong tuhang kamag-araman. But to the point is, hindi ibig sabihin na tayo ang nagpapasikat. Ang tanawan po ang nagpapasikat sa akin, di na mayamayad na tanawan nagpipinasikat sa akin. Hirat na supported ak channel iya ko liwat igolak na nagbuburo balabag. So ito kan manatina tadyan manatina. So iya ko anakon siring buburo balabag kita, makadto kita iton mga buro barangay nga mga tayaw para naton makilala nga mahingad to kita iton. Waray ko paghihapon ka hingad to morning ma'am. Ini ngayon nanonumdum ka mo sisiwa ini, amoy niyan sisiwa. Pero kung kaya nagkanhi tungod kay medyo ko santay kawar war kaya na so yan si kawar kaya na bagat nag-iisa amot problema takkayakan siguro yung iba parang nami-misinterpret siguro na para wala akong delikadisa, wala ako kulang ako sa pero ganun ang waray alam nyo yung waray ganun magpanyakan nakakatamay. Wala ka dito niya. Tapos may da pa ngayon hindi ginatats nga baga filter. So makakabutong kita ito na ila. So igkukang ko ito. And amad to nagginbagagin pinabati kabahinhan kuan, kabahinhan micro. Actually tak gamit na pan-edit ini mapabati kita kay bangin niya. Bangin niya di da may mga third hand, mga fourth hand nga di pinan nanaputa po dida baga di rin na pinanggagamit dida nga mga laptop pwede tat magamit pag edit kay pastilan mabugat nga files iton tikang GoPro talaga di balin akon usaan ko ang pagaguti ay ladton resolution salit diri hiya clear antiin hiya nga GoPro pastilan kay biri biri mahaba iton o itaas iton iya resolution salit na kaon hin gig ambot kun ninhi daw panginanuon pa kay actually
kuanhinin. Bibit-bitong ko naman, mga ngaong kami. War, ano ka? Ha? Kadi ano bilani ko? Mga kita. Pamahaw. May dito bago nga kuan. Diri ka. May dito bago nga kaunan. An kuan nga ni an balbakwa. Tara. Ano? Hindi naman ako, diri ka. Kada. Ati law kita bulalo. Ato may dito bulalo. Amo tong takaruyag kadtuan. Wala gaduho. Bisan na ganun ka. Kuan nga di. No, upay gud tiya. Nakarubalakin may ditak ngawong. Kung nagguruga pula ako. Bahay nag-artista. Yan na artista kita kanginan. Diri da maupod. Diri ka lanay maupod. Awa din nagbabado. Mapay kay bag nang kigkabali. Wala ko na ho na nga diri. Ano parang kuan. Oo, malukangan. Kana balito, may data kakadtuon ganok dila kaani kay ikot ganado nga mga ikaw ba't ganado nga mga kaupod bahit parti pangangaon. Kay pero namin tema. Makuri kung mastering ako nga. Diba mastering ako. Mastering nga tayo mo. Marasa. O mastering ako marasa. Di kay mastering. Diri kay kita din itanawan. Aton hini. Itaton baga style. Baga magkadur dilain itaton baga ay magkadur dilain itaton mga trippings. Lagat trip. Magkadur dilain itaton mga trippings. Tanawan. Oo. Ay, what's out ha? Disang kayo. What's out? Oo, tap ka. Ato, na-set up na. Na-set up na. Oo, ala. Sugad naman kita nga ito. Oo. Okay. Itaton hinin karuyag signon bagabuhaton. Oo, like, makadtugitan mga lugar, barangay. Pero, patigip mga kaunan unta, no? Mga kaunan, mga produkto, mga kung ano man ato man ipiwi. Oh. Alini paitak sa ako. Ikaw wartak ka upod. Kay usahay gadudog bagay ako tungod good dahil alam nyo ako, siyempre hindi naman tayo sikat, no? Hindi tayo sikat, hindi tayo kilala at hindi ko yan hindi ko yan pinapangarap na tayo maging sikat. Hindi ko rin pinapangarap na tayo maging kilala, no? Wala yan sa aking objectives. Wala, bahin kita mga kwan. Wala yan sa akin, oops. Sorry. I say thank you. Sorry. Kaya wala yan sa aking objectives na tayo makilala, sumikat. Kaya lang naman ako humingi sa inyo ng pabor na sana tulungan nyo kung umabot ng 1K dahil doon sa 10K kasi malaking bagay yon para sa Postizo Challenge. But when it comes to monetizing, ay nako, malayo pa yan sa bituka at hindi ko yan hindi yan priority sa akin. Ang sa akin lang is makapagbigay sa inyo ng saya at mapuntahan natin yung mga iba-ibang barangay dito sa atin bayan ng Tanawan, no? Yun po ang ating main objectives. Hindi po yung tipong maging sikat tayo at makilala. Although meron din mga establishment, no, na nilalapitan ko, ako na sana mapuntahan ko. Pero syempre oy sir, ito naguguliat. Hi. So yung po ang yung po ang nakaka-broad. Good morning. So yung po ang aking gustong sabihin na siyempre minsan dinidecline tayo. Okay lang po yun, wala, no hurts, no? Kasi hindi naman tayo
O hindi naman tayo nagpapabayad, wala naman tayong ano na maningil ng at saka sino ba naman talaga ko para mag-promote, no? Eh okay lang yun, no problem sa no hard feelings. Pero ang problema kung hay nadto naton karaunan ng bulalo ay nadto dinhi. Okay nadto. Ay Maradal po. Ay nadawad to. Kinita kadtong bulalo. An ara nila punuhan. Anatong kakadtuan ang bulaluan. No? Diri. Ay libuton ta. Kina kani malagto ko ng gasolinahan. Oo, ara nila. Oy. Oh, ba. Din riding in tandem. May doon ang pagtitirahon ni karaunan. Oh, ay nadawad to. Ay, ano ka? Oo. Namimiling kaming kaunan. Ay, nadto. Nadto. Ay, nadawad to. Oo, amin niya na. Kaya kinita lang ka Facebook. Actually, yung bulaluhan tsaka balbakwahan. Kaya ba daw kundi waray ka kita kundin. Waray ka manginano. Ada sipot. Kunha, awa di man. Ay. Oh dear. Love kunha. Kalabok man ini. Ano daw? Hay, natun may bulaluhan. An may balbakwa nga bago. Ha? An may balbakwa nga bago. Balbakwahan ba? Nini. Ha? Laluan ng pindi ni. Hindi. Hindi rin mo. An may balbakwa. Sumutol. Kaya ano dapat ka? Ha? Ba't ka? Mapalit kay. Ha? Wala. Kamulitan. Hindi, may dadto nakitang ko Facebook nga. Amo dahil ni. Waray balbakwa. Waray balbakwa. Kaya daw. Kandasyon eh. Kandasyon eh ni Jerry ano? Kandasyon eh. Okay. So amo ni kilo din may mga karon no pag dinikitan. Man. Oh. Anyway, ito yung love, no? Love. Oh. Love Food House. Pero hinahanap kasi namin yung balbakwahan. May gasolinahan kasi, may harani daw gasolinahan. Tara. Oh, sige daw. Oh, at man ni Durik. May ni Durik. Durik San Roque. Oo. Ano? Oh. Baka kamit mga ready yung tandem. Oh, di sa labi na tadik sa lagat ko. Oh. Ay, hindi ni. Sige, labil yung tayo ni. Di Mala din nga talawa. Maraming gasolinahan. Pagka nasulok ka di may natawag. Oy! Ano daw? Natawag. Di lamay ha? Tumawag. Actually, meron kaming ano kasi no? Meron kasi kaming lakad ngayon ni Sangkay Haji. At yun po ay dahil sa atin na nilalakad na tawag doon Nawarako ba daw? Basta nagtitinagalog ako tinuod para ito natin universal language. Pero direct natutuhay kay morupay ko pagwaray madordelit sulugot pagkakanunay nga ato nga pagpagimang raw nag-iisabutay kita no, nagkakaada kita in constant. Wow, kung okay lang bagin ko panlugod lugod ng gasolinahan. Oo, lugod ng gasolinahan. Gabay taan ni Panginoon sa Facebook kaya ginpost ato dito ng mga taga-Tanawan. Ibilgam tayo ni kay already big ship la
kon nga ni oh dida di man didi bay na didi dapit. Sige, kalabok kanton. Kalabok. Oh, may double bakwa ba? Bang bulad to. Wah, ready na. Ano, ma-istapanin kita kay awam din niya da. Ay man, mo ito din. So natandaan tagihapon, this is it. Morning Brad, o sige hawas kita. Ay kita pwede magparada din nila no. Okay. See, sabi ko naman sa inyo, mahanap din natin yan. Kasi ang land reform. Land reform. So may dinabalbakwada. So makaon kami tadi nga sakop. Mao pa iton ini as the reason why nga gusto ko magano nagsama na para enjoy ang pagkain. Brad, good morning. Oh, ka-brother ko may nakro. May dala niyo balbakwa? May dala. Hala daw makilaw kami. Oo. Anila? Oo, di nila. Habibi do. Oh. Habibi ko. Habibi ko. Oh, man. Manawin din ni. Carrot rice. Oh, tago sa lanay. Salanay. May da Paris. Eduardo. May da balbakwa. May da bulalo. Oh, anakon punteriya din an balbakwa kay actually. Amo talaga ito nato na baga. Kuan. Didi ka. More pay didi. Ayo didi ka. Didi. Pagtaason tatat. Kumusta man Bardan pan pustiso? Ada maluyan Dios bagada mo gihapon an kuan. Man sugar tala ida. Di Brando de Lorema kaabil. Wore ada kay napulo lang to. Oo. Hig-alan Brad Alan amo hiran baga nakasulod kay Brad Adonis amo mananakon kuan. Baga siyahan nga beneficiary kay hiya pa ito na nakon una nga gusto baga makuanan. Oo. Maduha nga balbakwa. Oh, maduha. Ikaw ano tayo mo? Balbakwa? May Paris. Ha? Oo. Sige. Ano? Dito tayo. Amin yung partner when it comes to eating. Laga daw. Amin hikawar. Ni Steven Seagal. Wow, that is Steven Seagal. Sigal nga ano? Daw may nitiyan maharan. So, siyempre, takong kasi ano, base kasi sa mga ibang ano natin, yung mga vlog, no? Oo, ang main purpose ko kapag sa kainan ay okay na ni? Okay na. Wala. Lapang. Malapang kita. So this is the balbakwa. Man, kita ka itong. Wala ka daw gamay dapat itong pasuga daw. Pwede ni ketchup, pwede wala yan. Nakasus naman niya. So amin yung tato niya na kuan style. Mga ngaong kami. Ngaon. Akaw ni Steven Seagal. Oh. Wala. Pangawag kita. Makasangkayan. Ha? Ngaon. Ngaon. So unang subo. Okay. Welcome back mga ka-studio. Nakilala ka mong welcome back man. Brother. Oy. Documentation tayo. Okay. Okay na itak kasi kagabihan ko an. Kanina da. Brad Buchoy. Bilahi, Rodrigo Bilahi. May doon nag-post dito ha. Tuan. Mga tanawan, oo. Ni Buchoy, Rodolfo ba? Bilahi, hindi na likod. May grasa, tupang. Kilala ka? Nag-post na lang, nagpa-deliver ya.
That's why. Amo ko pag-post kay awa mo ko pag anak Panginoon ta do ini kay amin it mga kwanta. Anak doon mo. Sangkay tonyo. Sa kayo nyo. Okay doon. Oh, Sunday. Warek makaistorbo ng pag katurog yan ang aga. Oh, okay. Na-disturbo pa ba ito? Oo. Aray, okay. Akgin bit adi. Day. Nadayong naman dito dagat, ang nasa rin ka. Oo. Ba, anis skimboarding. Oo. Pare kagad-dagad to. Kaya na, tulak na ko, sala. Oo, nakausala. Oo. Day. Makuyaw naman ini Cesar Bernal. Oo. Si Cesar, Francis. Nakakwanto na rin. Ano? Oo, okay. Naabutin in outer space. May doon na dito Andromeda. Akong ka dito ba Andromeda ba? Ano pa yun eh? Andromeda. Nakakong ka ito. Punain. Ato na Elon Musk. Naguna nang dito. Kaya naghimo na iya dito mga okyanan ng tao. Higing kakahuri balag na ngayon ito nira dito mga nakakong kan iti. Ang daga. Ang iti ba? Ang salida. Tinuod ngayon ito. Ang daga mga alien dito sa Ang una, tubtub-layra Mars. Yan ang naabot nga ra Pluto. Loko dahil. Mimitos na ira itong mga sarakyan. Oo. Mga high-tech na ito. Mga high-tech na good. Oo, rin eh. Tikayahin ni ano. Tikayahin ni ano. Maray na. Kuan na. Ano pa yun eh? Kuan na kita. Mga cyborg na kita. Posible na ito. Ba? Tinuda yung cyborg. Oo. Ay, una-una daan nga pagpamatuod nga may cyborg nga tao. Adton may da peacemaker. Nabubuhay ra tungod ditong robot nga imo kasing-kasing di ba? Peacemaker ra man ton. Brad na ko na pag Nice. Ikaw, makong ka pa? Makipar ka pa? Kalau tungalan yung play. Tunga. Ipar, samtang Lapang, nitras. Lapang. Ari Sangkay. Si Brad Sangkay Tunyo. Ang natong Oo. Sangkay ang tumadya. Kakano lang kami nag-abre? Idalahan pizza otso. Oo niya na nga utso. Oo. Ay, Badot mga parang iinom hini. sigurado. May Naningan din na nga ni. Mga taga Ramos. Kalaburi. Ganado yung balbakwa pa di. Salamat. Ikaw ko lang naluto yun eh. Oo. Huwag ganado. Maya ka na nga nagkuhan. Maya ka na nga na parang luto. Magamay ako na hindi nga ko. Pero yan na pala pagkuhan din yung kuhan. Nakain ka ni Manila. Kata nila ako. Din pa trabaho ako din yung tagiyan ni. Ako nilagin pa. Kapot. Nakilala ka na. Tagiyan ni. Ano? Si Brad Philip. Philip. Langkanan. Baga kuwang kutiya kuwan na kutiya nga ron. Nakilala yan mo. Kamu. Nato lumagan na kaligula.
Amo niya sa rin. Kita, pumusya na nga ni Brad. Nag-comment ako kanina. Nag-comment ako na makada ako. Ano dumakdayan kan sakop kawar. Damot makuyaw ini. Ay, mong parang inom susira. Maparani. Basta mamintin la permit. Pero mamintin may adano. Tapos ang pagod na tiyo. Putahe. Kantamon, Bulalo, Paris. Bagwa. Lagad. Umalin na po yun na sir. Ato na may real habon tayo. Ano mo kitak ng beryan? Dito na din naman. Okay. Lanbang, tabok. Tabok lang. Biri ka na latim kuan pinggan. Tapos yung kaon para makasawa ka. Kaya tapos na ako nauna. Ito nga, wis nga makasawa ano. Oo. Mga pamahiin nito niyo. Kasi daw, nakasawa ka, baya. Simba ko. Magkakasawa pa kita to niyo. Ay lahin kuan. Oo, ay lana yan na. Wala na yan Ay, kay ay, pagdinali. bibinili man kitahin baga mabuhi at ano. Amo. Sering pa, malilipas ka ito. Oo. Ay, malay mo. Ano? Ay, parungta. Tigil di inom. Haridos ko na siya. Ano, maridors ka? Baga, aga pa man na din at kuhan. Pero ano ni kay now? Oo. Baga. Man, Uri rin na kababor siya ko din. Kuwan. tungod kay mabugati ah. Oo, di na ka ngo. How miti ya kuwan. Agit haum. Sagan lagi. Oy. Mga term. Ano term? Mga term. Alagat haum. I miss that term. Labi. Ang mga una nga panahon. Anis da maglipayon. So guys, dinhila ko anay magtatapos lang nga ito na ako na episode, audio episode. Ano ba tawag? Content. Oo. Maulaya. Baga na mahaw lang kami hiton di ano. Didi dapit Habibi ko. Habibi ko. Alagat habibi ko. Mapapabibi ka, makakaghimo ka pahin. Mapapa kay habibi ko. Mapapa-o ka kapag kasama mo ang bibi mo dito. Kaya habibi ko, mapapa-o ka kapag kasama mo ang bibi mo. Dito lang yan. Palito ka din itong didi ha. Amo itong landmark sa PRK Hardware, adang pagudidang na bake shop, ang Kadamano Raol Eatery, tapos indin ni ang mga para maghulod, no? Madali lang, anila din ni San Roque. So, habibi ko, no? Kung makaong ka mo, pudit imo bibi, mapapao ka, sigurado, siyam kabulan, mauwa. Ano to ni mo ngaran, Brad? Brad Jorim, Brad. Brad Jorim, oo. Jorim mo malin. Alright, long live, brother. Long live. Oo. So this has been your friend from another star. Siyempre, mabayad kita. Bye. Magalimot. Oo, ginorostoryahan la. Pero to, Bala ka na 1/3 sila. 130 yan. Sa halagang 130, Sulit. sulit. Araw-arawin mo to. Bibi ko. Oo, pag inaraw-araw mo, sigurado ka mapabipi. Mapabipi. Oo. So, this has been your friend from another stars. San kay Tonyo. Good night. Oo, like and share. Like, share. Oo. Sangkay Tonyo. Alright, ha? And
Ano na, oray na to. May dapa, dito napaparong lakman. At saka shoutout nga pala sa Orenon Colocoys. Guys, nandito tayo kay Sangkay Tonyo. Iyo ngayon ito nga asang kay mga oray, ano? Opo, Orenon Colocoys. Oray ng kulukoy. Iyo na itong page. Please support, subscribe, and like, share. Sangkay Tonyo. Ng patigyapon na nira page nga And oray ng Colocoys. Oo. Shout out Long live. kayo. Long live, brothers. Okay, sige, Thank you, salamat, thank you, brother. thank you. Sige. So that's it. Nakapamaho kita yan na. Maupay. Dudulong tani, dudurayag tani tadi nga sakay. Ambot ko mga kalaka. Itaas ko tiyurikin yan. Wala, ano ha, parunta na.